Mag-island So yun hopping guys, po. mag-island hopping po kami. So, pupunta kami dun sa dulo. Hindi lang. So, let's go. Punta na kami. Ayun guys, sasakay na po tayo sa bangka. Hey! Iniwan na tayo. Magkano ulit? So yun. Shout out kila Kuya Ryan. At Kuya Ryan. Kuya Vince na nag-drive din. Tinalis ka mainit. Kuya JR. So yun po yung sakyan natin. Kuya Vince. Ito sakyan natin guys. Papunta sa island na yun. Ikot tayo dyan mamaya. So, see you there. Bye-bye! Ayun guys, sasakay na tayo. At mahuhulog na yung cellphone mamaya. Takot siya? Bakit friends? Takot siya sasakay. Brum-brum to, bus. So yun guys. Kaning tingka. Nakita na sa Rena. Ano kaya? Tama na ba? Ayan. Dali mo. Lutang ba ako dito? Ayan guys, video na tayo. Iyak pa more. Prince, iyak pa more. Mamaya may bus na. Iwan! Anyong. Kasama ba? Kasama? Bas yan, bas! Iwan eh! Iwan! Yay, uwi na tayo! Ano pala yan? Ang bilis ah! Ang bilis ah! Tapos na! Kumakawin si Karuba. Yay! Tumigil. Tapos na! Tinuturo na yan. So mag-island hopping tayo ng saglitan. So mukhang ako lang ang happy dahil mukhang ako lang ang nag-video at masaya sa nangyayari.
So yan, talagang dadaan tayo sa mga rock formation, lalaki. Lalakas din ng mga hampas ng alon. So, actually nakakatakot siya sa personal. Pero maganda din siya kasi yan yung mga kuweba. Pero lumubog na yung mukhang lumubog na yung kuweba sa bandang yung mga ibang kuweba. Asan yung isang sinasabi niyong island? Ay, yung isang island pa ng T5. So, yung T5 na. Mas 150. Guys, nakikita niyo pa siya. Nakakatakot, baka mahulog yung cellphone ko. So, ayun guys. Hinawa ko mabuti na yung phone ko kasi baka mahulog. Malakas nga din yung alon kasi may mga bato. Baka nga matakot nga si Marge pag ganito. Iyak yun. Ha? Iyak. Ba't ka na? Saan tayo pupunta, kuya? Saan tayo pupunta? Yan yung kanila natin. Hey, anak mo may prince ka? So yan, papatayin ko na kasi baka tulog yung phone ko. Bye. Pwede ba kasi malong dito? May hapon. Ay, naku. So yun guys, nandito na natin yung resort. Oo, taray. Malalim na? Wala ba? Oo. Ano ba? Ano ba? At nakarating na nga tayo sa kabilang isla. At dahil dyan, mawawala ba naman ang picture? Picture muna tayo, pose. And pose. So maganda dito, try nyo siya dahil white sun siya. Yun guys, hindi na tayo. Namatayan tayo dahil stop tayo dito. Ito ba? Dito naman daw ang dito daw yung may baby shark. Prince, may baby shark. Dito, Prince. Tatayo na. Baby shark. Dito ba? Di-jump dito? Pwede ba dito? Tanungin natin kung may tambakol na yan, kuya. Ha? Ano, dumating? Tambakol? Oo. Sino yung kausap ko kanina, si kuya? Oo. Nandyan? Yun ang kung may Tambakol. Tambakol. Tambakol, Tingnan wait. natin. Yung parang nilupin. Ah. Pudot din. Parang din ulubid ko. Oo, napudot man. Kira, jump na daw. Baby shark. Go! Oo, masabit din ito. Ang sabi niya? Kasi mabalang na makulay. Zero gold. Sabi niya, stupid. Ay, stop it. Stop it daw. Papunta ka na. Ayaw, talon! Hindi, no. Pag nangawit na siya, bato nyo na sa kanya yung best niya. Matanggal yan. At dahil pinayagan tayo ni Kuya,
tumalon sa gitna ng dagat. Patang ilog yan. Refreshing, ang lalim. Hindi mo siya maabot, pero ang ganda ng color blue. Super enjoy. Salamat kay Kuya Vince and Kuya JR dahil pinayagan tayong lumuson sa gitna ng dagat sa mga part na hindi siya maalon. At nagtatry kaming mag-snorkeling sa malalim na part. Baka makakita kami ng butanding. Utol, puto sayang. Bali pa rin talon. Pamugulo. Pwede pa yan. Palumubog ka na. Oh. Tignan ilalim. Tignan ilalim. Hindi ka dito sa sulit. Ikaw ang naglalas. Asan yung ilalim? Hindi ko makita. Ang grabe na aso, hindi mo makita. Ay, natanggal yung ano? Alakil oh. Ito na. Ano? Oh, pinakatusok niya. Paano mo? Wala makita? Pagod ako. My turn daw. Yung anak mo naman daw. Nakita po tayo. Go. No, it's for adults. Go. Good. Wala makita? Mabalansin ni Kuya. Go jump. Go jump. Huwag kayo na dyan sa katig. Baka mo. Ano naman? Meron pa tin. Nara si Kuya. Pinabalan si Kuya. Parang, hindi mo makabak na. Joking. Okay. Ganyan na lang, hawak na lang daw kayo. May sagdi sila bata. Pwede lang pa rin. Hawak nila kayo sa kasig. Sinumbangin kayo, boss. At dahil dyan, hirap na naman kaming umakyat, bumalik sa bangka. Makadali lang bumaba. Pero hirap dahil patabahan namin, paseksihan namin. Bamba na lang. So yan, ang hirap na naman bumaba. I mean, umakyat. So, napahirapan to the max. Go, Bamba! Go, Tots! Kaya mo yan. Go! Sabi ka na dun sa... Dito ka na lang, oh. Tugtog ka na lang dito. Oo, tuntok kayo, Kuya. Wow! Wait lang. Magalawa. Sana kaya mo pa. At dahil dyan, sobrang hirap si Kuya Ryan. Shout out kay Kuya Ryan na nagpa-patong ng balikat para lang makakyat kabatots. Ilabas Thank mo you, yung Alfonso. Kuya. Galing-galing talaga. Wow! So yan, nakakyat na siya. I'm next na. May hila mo na ako. May hila naman ako. Kailan ako? Sana all. Kahit. Magano tayo, pasa muna ako sa pan ko. Pagod, no? Isa pa lang yan. Pag mo tutuhod. Pagod na yung hita ako, puto. Yun. Victory! Parang yung pinakapagod na swimming ko. Lalim, no? Hindi mo makita sa lalim? Ulit. Tawid sila dyan, tagaan. At sa wakas nakakyat na kami lahat. So ngayon, tuloy na talaga ang pagbalik sa kabilang isla. So yan, ready na. Babiyahe na ulit. So yun guys, pabalik na kami sa pwesto namin. So doon yung pinanggalingan namin. Yun yung apartment.
transient house na nirent namin. So, pwede kayo pumunta ng Lorientes Transient House. May number sila sa FB. So, yun guys, you can yung area na. follow them and message them. Ang ganda guys, mura pa, affordable. Dami tao na. Wala na tayong cottage. Daming tao na nga. Baka yung Tao sabi, natin oh. kailangan. Wala tao, no? Ang dami na. Baka yung mga mag-i-in na din. Wala sila, no? Labas sa parking eh. Shout out! Pinuntan natin private yun. Private, oh. Private na kayo. Wala Kayo na. lang. Kaya nga eh. Kayo lang ang panligo doon. Wala nga itong naliligo eh, no? Ay, private property nga kasi. So finally guys, nandito na kami. Bababa na kami isa-isa. So be careful na kami. Isa-isa lang kami bababa para hindi gumalaw yung bangka. So ang saya guys, nag-enjoy naman kami. More than 2 hours kami nag-stay doon sa kabilang isla. At buti na lang tahimik yung alon. So natuloy kami. Kasi pag hindi daw tahimik yung alon, stop kami. Ba yung chinelas natin ha? Ayun guys, bababa na ako. Ay, yung ano kaya? Hindi ako makababa. Dito na ako, forever. Magbibideo lang ako. Wait lang kuya. Hello. So, mga ka-shockers, thank you so much for watching my video. Please like again and subscribe and follow for more ganap sa buhay. Bye! Kaya na tayo. Alas 12 na? So guys, time check. Anong oras tayo pumunta? Parang magti-10 na tayo pumunta. Mga 9. Eh, 9 ba? Tapos na. So yun guys. Ano masabi mo? Masaya. Lumukso kami sa gitna. Masaya kasi libre. Lumukso kami sa gitna. So tumalon kami sa gitna. See my vlog. So dahil dyan, recap tayo ng pagtalon namin. So ito na nga. Patang ilog yan. Pagtalon namin sa gitna ng dagat. Kung namudot man. Ginajab na daw. Baby shark. So thank you mga ka-shockers for watching Karabatots TV. So please like and follow for more videos, and please share and subscribe this video and hit the notification bells. Annyeong!